Huwag kayong basta makikipag-usap sa hindi nyo kilala. Baka kung ano ang gawin nila sa inyo. Ang problema kasi, ikaw lang ang nakakakita ng mga sinasabi mo. Walang yakang babae ka. Pagbabayaran mong ginawa mo sa kamay ko. Kwentong Takip Silim. Para sa mga mahilig sa mga kwentong aswang, subaybayan ang aming bagong channel, Sitio Pangil. Pasukin ang nakakakilabot na mundo ng mga aswang. Like and subscribe. Sitio Pangil. Noon, kagaya ng marami ay malaking palaisipan sa akin ang tungkol sa mga aswang. Palagi akong nagtatanong sa aking sarili noon, ano nga ang tunay na itsura ng mga nilalang na ito? Kagaya lang ba sila ng mga nakakatakot na nilalang na napapanood natin sa pelikula? Gustong-gusto kong makakita ng mga kagaya nila. Subalit nagbago ang pananaw na yan nang minsang maranasan ko ang isang makatindig balahibong tagpo na kung saan ay may nakaenkwentro akong isang aswang. Isang aswang na nanligaw sa aming yaya noon. Ako si Grace at ang nakakakilabot na karanasan kong ito ang nais kong ibahagi sa inyo. Bago natin simulan ang kwento, please like and share the video. Huwag na din kalimutan mag-subscribe. Magandang araw po sa lahat ng taga-subaybay ng seryeng ito. Kagaya ng marami nating mga kababayan ay relate din ako sa mga kwentong katatakutan dahil kagaya nila ay nagkaroon din ako ng mga ganyang karanasan. Pero hanggang ngayon ay palaisipan pa rin sa akin ang tungkol sa mga aswang. Palagi pa rin akong nagtatanong sa aking sarili. Ano nga ang tunay na itsura ng aswang? Kagaya lang ba ito ng mga nakakatakot na nilalang na napapanood natin sa pelikula? Hayaan niyo pong ikwento ko sa inyo ang aking kakaibang kwento tungkol sa mga aswang. Ako po si Grace at sa ngayon ay 25 years old na po ako pero ang aking karanasan ay nangyari noong ako'y 15 anyos pa lamang. Nakatira kami noon sa isang baryo sa Laguna. Hindi ko nababanggitin ang mismong baryo namin para na rin sa kapakanan ng mga taong nasangkot sa aking kwento. Ang aking ama ay chairman ng aming baryo ng mga panahong yon. Ang mga pangyayaring yon ay hindi ko na siguro makakalimutan habang ako'y nabubuhay. Isang umaga ay ginising ako ni Totoy, ang nakababata kong kapatid, na ng mga panahong yon ay 14 anyos pa lamang po. Hindi siya umalis sa aking tabi hanggang hindi ako nagigising. Nasanay na kasi ako na kapag walang pasok ay tanghali na talaga akong bumabangon. Kaya naman kahit naroon na si Totoy sa aking kwarto ay hindi ko siya pinapansin. Ate naman, ayaw mo pa bang gumising? Meron ako sasabihin sa'yo. Totoy, inaantok pa ako. Lumabas ka muna ng kwarto ko, pwede ba? Kasi wala naman akong gagawin ngayon. Hindi ka pa ba maghahanda ng gamit mo? May iwanan ka, sige ka. Bakit naman ako maghahanda ng damit? Wala naman akong pupuntahan. Nakita ko si nanay at tatay. Naghahanda na sila ng mga damit nila sa maleta. Nadinig ko na uuwi sila sa Romblon. Aalis sila, Itay? Ibig sabihin, kasama rin tayo. Sigurado yun, ate. Kaya bumangon ka na para maghanda ka na din ng mga gamit mo. Matapos kong marinig ang sinabi ni Totoy ay parang nawala ang nararamdaman kong antok.
Napalitan yon ng excitement dahil ang totoo ay matagal na rin kaming hindi nakakauwi ng Romblon. Nasasabik na akong makita ang aking mga lolo at lola, pati na rin ang mga pinsan ko doon. Kaya naman nagmamadali akong lumabas ng aking kwarto at pinuntahan sina Itay sa kanilang kwarto. Itay, nag-i-empake kayo ng damit? Aalis po ba tayo? Pupunta ba tayo kina Lola sa Romblon? Gising ka na pala. Mabuti naman at para mabiling ko sa'yo ang mga dapat mong gawin habang wala kami ng inay mo dito. Si Totoy, may kakulitan kasi ang kapatid mo. Bakit po, Itay? Hindi ba kami kasama ni Totoy pag-uwi sa Romblon? Oo nga po, Tay. Nakahanda na rin naman yung mga damit ko. Ginising ko nga si ate para maghanda na rin sana ng gamit eh. Hindi kasi kayo pwedeng sumama sa Romblon. Meron pa kayong pasok sa eskwela. Medyo matatagalan kami ng inay mo doon. Mga 2 linggo. Kasi aayusin namin mga papeles ng lupa doon. Masyadong mahaba ang magiging absent nyo. Kung aalis po kayo ni Inay, sino po ang magiging kasama namin dito habang wala kayo? Hindi ko po kakayanin kung kami lang ni Totoy. May kinuha akong kasambahay na makakasama nyo dito habang wala kami. Sabi ni Carding ay mabait daw yon at kagagaling lang sa abroad. Kaya siguradong makakasundo nyo siya. Sabi ko isama dito at kapag okay naman, kukunin ko siya para makasama nyo rito. Sino po siya, Tay? Dito rin ba siya titira habang wala kayo? Oo, dito siya titira. Kaya mayroon na kayong makakasama dito habang wala kami. Sa bakasyon na lang kayo sumama sa Romblon. Sa sinabing yun ni Itay ay nawala ang excitement na nararamdaman ko kanina. Napalitan yun ng lungkot at pangamba. Sa sinasabi ni Itay na makakasama namin ni Totoy sa aming bahay habang wala sila. Yun kasi ang unang pagkakataon na mayroong ibang taong titira sa amin na hindi naman namin kamag-anak. At ilang oras nga lang ang lumipas ay dumating nga si Mang Carding na mayroong kasamang babae. Maganda naman siya at mukha namang mabait. Kaya naman ang tawagin kami ni Itay ay lumapit kami ni Totoy. Mirna, sina Grace at Totoy ang aming mga anak. Sila ang aalagaan mo at ihahatid sa eskwela habang wala kami. Kumusta kayo mga bata? Tawagin niyo na lang akong Ate Mirna. Simula ngayon ay magkakasama na tayo. Pangako, hindi ko kayo pababayaan. Salamat, Ate Mirna. Pero si Totoy medyo may kakulitan lang ah. Ikaw na bahalang magpasensya. Naku, huwag ka mag-alala, Grace. Sanay naman ako mag-alaga ng mga makukulit na bata. Ganyan ang mga alaga ko sa Saudi. Kung ganon, galing po pala kayo ng ibang bansa. Oo, Totoy. Puro mga bata ang alaga ko doon. Kaya marami na akong bata na naalagaan at yung iba nga ay malalaki na. Sige Mirna, ipagkakatiwala ko sa iyo ang aking mga anak habang wala kami. Wala tayong pag-uusapan sa sweldo. Ang mahalaga sa akin ay ang kaligtasan ng aking mga anak. Yung merong mag-aalaga sa kanila at magbabantay habang wala kami. Ipanatag niyo ang kalooban niyo, Chairman. Magtiwala kayo sa akin. Hindi ko pababayaan ang inyong mga anak. Salamat naman kung ganon. Sige, kunin mo na ang mga damit mo. Lumipat ka na dito. Bukas ay aalis na kami papuntang Romblon. Ikaw na ang bahala sa aming mga anak. May mga bagay na ibinilin pa si Itay kay Aling Mirna at matapos noon ay umalis na sina Aling Mirna at Mang Carding. Ilang oras lang ang lumipas ay nagbalik si Aling Mirna at dala na niya ang isang maleta ng damit niya. Ipinagamit sa kanya ni Itay ang isang kwarto na bakante. Pagpasok doon ni Ate Mirna ay sumunod na ako. Pakiramdam ko kasi ay mabait naman siya. Gamitin mo na yung aparador, Ate Mirna. Dito mo na lang ilagay yung mga gamit mo. Wala naman nakalagay dyan. Oo, sige nga. Para maalis sa dito sa maleta mga damit ko. Siya nga pala, Ate Mirna. Meron ka na bang mga anak? Ha?
Wala pa, Grace. Hindi pa din ako nagkakaroon ng asawa. Sa ganda mong yan? Tsaka sa palagay ko nasa tamang edad ka na din. Bakit hindi ka pa nag-aasawa? Wala bang nangliligaw sa'yo? Meron namang nanligaw sa akin kaso hindi ko naman siya gusto. Masyadong makulit yun. Kahit sa Saudi, sinundan ako kaya napilitan akong umuwi. Baka mahal na mahal ka niya, Ate Myrna. Huwag na natin siyang pag-usapan. Ayaw ko na siyang maalala. Kung maaari nga lang ay ayaw ko na rin siyang makita. Sige Ate Myrna. Pasensya ka na. Medyo marami na yata akong natanong na personal sa'yo. Ayos lang iyon, Grace. Hindi na ako nagtanong pa ng iba pang mga personal tungkol sa naging buhay ni Ate Myrna. Napansin ko kasi na parang nailang siya nang mapag-usapan ang kanyang naging manliligaw. Tinulungan ko na lang siya na ilagay sa aparador ang kanyang mga damit at matapos yun ay lumabas na kami sa kwarto niya. Nagsimula na ng trabaho niya si Ate Myrna. Nagtungo siya sa kusina at nagluto ng aming hapunan. Kinabukasan ay umalis na sina Inay at Itay para umuwi ng Romblon. Kaya naman si Ate Myrna na ang naghanda ng aming mga babauning pagkain pagpasok sa eskwela. Siya na rin ang naghatid sa amin. Pero nang nasa gate na kami ng aming paaralan, ay biglang natulala si Ate Myrna. Nakatanaw sa malayo. Parang kinakabahan kasi nakita ko ang panginginig ng kamay niya. Ate Myrna, may problema ba? Uy, Ate Myrna! Grace, may sinasabi ka ba? Sabi ko, may tinatanaw ka ba at nakatingin ka sa malayo? Ha? Para lang kasi na meron ako nakita. Pero wala naman na pala. Tingnan mo nga yung ikalawang poste. May tao ka bang nakikita? Alin yung poste na yun? Wala namang tao doon, Ate Myrna. Yung ikalawang poste, ayun oh. May nakatayong tao na nakatingin sa atin. Hindi mo ba nakikita? Ha? Wala namang tao doon, Ate Myrna. Meron lang motor na nakaparada pero tao, wala akong nakikita. Oo nga. Nawala na nga siya. Mabuti naman kung ganoon. Akala ko kasi mayroong tao doon. Akala ko nandito na din siya. Sino pong siya, Ate Myrna? Wala naman kami nakikitang tao dun. Huwag niyo na lang akong pansinin. Sige na, pumasok na kayo sa room niyo. Magsisimula na yata ang klase niyo. Nang marinig namin ni Totoy na nag-ring na ang buzzer ng school, ay hudyat na yon ang pagsisimula ng klase. Kaya naman pumasok na kami sa aming mga room habang si Ate Myrna naman ay nakatanaw sa amin. Nang makapasok ako sa aking room, ay kumaway na sa akin si Ate Myrna. Ibig sabihin ay babalik na siya sa amin para gawin naman niya ang iba niyang mga gawaing bahay doon. Kaya naman kumaway na rin ako sa kanya. Matapos ay pumasok na ang aming subject teacher. Kaya naman itinuon ko na ang aking pansin sa pinag-aaralan naming lesson ng araw na yon. Mabilis ang naging paglipas ng oras. Natapos ang maghapong pasok sa eskwela. Sinundo na ulit kami ni Ate Myrna. Pero nagulat ako nang makitang may dalang mahabang kahoy si Ate Myrna. Bakit may dala kang pamalo, Ate Myrna? May kaaway ka ba? Masyadong mainit ang sitwasyon ngayon. Kailangan ko ito para proteksyonan ko kayo. Proteksyonan kanino, Ate Myrna? Wala naman kaming kaaway ah. Ang mga kagaya niyong mga anghel ay dapat binabantayan ng mabuti dahil ang mga kampo ng dyablo ay palaging nakabantay. Naghihintay na magandang pagkakataon para sumalakay. Kampon ng dyablo? Nasaan, Ate Myrna? Wala na siya sa ngayon. Pero alam ko na hindi siya lumalayo. Para siyang isang magnanakaw na palaging naghihintay ng pagkakataon para sumalisi. Kaya tayo nang umuwi. Hindi ko alam ang mararamdaman ko ng pagkakataong yon. Parang gusto kong matawa na parang gusto kong kabahan sa mga sinasabi ni Ate Myrna. Lalo pa nga at nakikita ko na palingalinga siya sa paligid
na para bang meron siyang hinahanap. Nang tumingin naman ako sa mga direksyong tinitingnan niya, ay wala naman akong makita na kakaiba. Mga estudyante at magulang na sumusundo sa kanilang mga anak ang nakikita ko. Palagi naman na ganoon ang sitwasyon kapag uwian na. Nang makauwi na kami sa bahay ay kaagad na isinara ni Ate Mirna ang pintuan ng bahay. Tapos ay sumilip-silip siya sa bintana. Ate Mirna, sinong sinisilip mo? Huwag kang maingay. Mayroon lang akong tinitignan. Baka kasi nasundan niya tayo dito. Baka malaman niya kung saan ako naroon. Sino bang kinakatakutan mo, Ate Mirna? May kaaway ka ba? Aswang, Grace. Nakakatakot siya. Kahit saan ako magpunta, ay talagang ayaw niya akong tigilan. Aswang? Huwag mo naman kaming takutin, Ate Mirna. Baka hindi kami makalabas ng bahay ni Totoy kung talagang may aswang. Oo nga, Ate Mirna. Sa mga kwentong naririnig ko, nakakatakot ang mga aswang. Kasi nangangagat sila at nangangalmot. Tapos, kinakain nila ang mga biktima nila kapag napatay na. Huwag kayong mag-alala. Hindi ko kayo pababayaan. Kahit natatakot ako sa kanya, hindi ako papayag na sasaktan niya kayo. Nasa paligid po ba siya, Ate Mirna? Hindi kumibo si Ate Mirna habang patuloy siyang sumisilip sa bintana. Kaya naman kahit nagtataka ako at natatakot, ay sumilip na rin ako sa bintana. At meron nga akong nakita, 3 lalaking nakatambay sa tindahang katapat lang ng aming bahay. Nagiinuman ang mga yon, pero hindi naman mga aswang ang mga yon kundi mga ordinaryong tao na lasinggero. Kaya naman dahil sa sinabing yun ni Ate Mirna, ay natakot na si Totoy matulog sa kanyang kwarto. Ate Grace, pwede ba dito na lang ako matulog sa kwarto mo? Bakit naman dito ka matutulog? May sarili ka namang kwarto. May problema ka ba? Ate kasi, natatakot akong mag-isa sa kwarto ko. Naaalala ko yung kwento ni Ate Mirna tungkol sa aswang. Nako, Totoy. Huwag mong pakiisipin ang sinasabi ni Ate Mirna. Baka naman kasi sinasabi niya lang yun para di tayo magpasaway sa kanya. Baka ganun yung ginagawa niya sa mga alaga niya sa Saudi. Para madaling mapasunod yung mga yun. Paano kung totoo nga yung sinasabi niya? Bakit? May nakikita ka ba? Wala nga akong makita eh. Ilang beses kong tinitignan yung mga direksyon kung saan siya nakatingin. Wala naman akong makita. Mga estudyante ang nakita ko sa school kanina. Dito naman sa paligid, puro lasenggo naman nakikita ko. Ate, baka pwede dito muna ako sa kwarto mo kahit ngayong gabi lang. Natatakot talaga ako eh. O sige, dito ka na matulog. Pero huwag kang makulit ah. Maliit lang tong kama ko. Oo ate, doon na lang ako sa gilid. Doon sa may dingding. Ikaw na dito sa gawing bintana. O sige na, matulog na tayo. Nagsumiksik nga si Totoy sa tabi ng dingding. Ako ang nahiga malapit sa bintana. Isinara ko ang bintana ng aking kwarto matapos ay humiga na ako sa tabi ni Totoy. Hindi nagtagal ay nakaramdam ako ng pagkaantok, kaya naman ipinikit ko na ang aking mga mata. Mag-aalas 12 na ng hating gabi nang mapabiling ako. Paano nga'y naramdaman kong naiihi ako. Nang bumangon ako ay nagulat ako nang makita kong nakaupo sa tabi ng kama ko si Ate Mirna. Kagaya ng dati meron na naman siyang hawak na kahoy. Isang 2x2, kaya nagulat ako. Ate Mirna! Nakakagulat ka naman. Bakit nandito ka? Hindi ako makatulog, kaya binantayan ko na lang kayo ni Totoy. Hindi mo naman kami kailangan bantayan sa gabi. Hindi naman kami aalis ni Totoy. Dapat nagpapahinga ka din, Ate Mirna. Gusto ko nga na magpahinga na. Kaya lang ay hindi ako makatulog, lalo na kapag naalala kong lalaking yun.
Nararamdaman ko kasi na nandito na siya at palagi siyang nakasubaybay sa akin. Sinong lalaki? Baka naman pwede mong sabihin sa akin para hindi ako naguguluhan. Yung manliligaw ko. Super kulit noon. Sinundan ako sa Saudi. Tapos ngayon pakiramdam ko ay nandito na din siya. Kasi parang nakita ko na siya kanina sa school. Ganun ba? Bakit hindi mo siya harapin at kausapin? Sabihin mo na talagang ayaw mo sa kanya. Tigilan ka na niya. Kapag ginawa mo yan, siguradong titigil na yun. Hindi mo siya kilala. Hindi siya madaling sumuko. Hindi siya madaling papayag sa gusto ko. Nakakatakot siyang magalit. Kaya nga natatakot na ako sa kanya. Kung ganon, ay isumbong na lang natin sa pulis. Para mahuli o makasuhan siya. Maya-maya ay biglang napatayo si Ate Myrna. Napatingin sa bintana ng aking kwarto. Marahan siyang sumilip. Tapos ay bigla siyang umatras na parabang merong nakakatakot na nakita sa labas ng bahay. Kaagad niyang tiningnan kung nakalak ang mga bintana. Muli kong nakita ang takot sa mukha ni Ate Myrna. Tama nga ang hinala ko. Siya nga ang nakita ko kanina sa school niyo. Nandito na siya. Ate Myrna naman eh. Huwag mo naman akong takutin. Baka di na ako makalabas sa kwarto para umihi sa banyo. Hindi kita tinatakot. Kasi natatakot din ako eh. Pero pilit ko lang nilalakasan ang loob ko. Kasi ipinagkatiwala kayo sa akin ni Chairman. Kaya hindi ko kayo pababayaan. Nasa paligid ba talaga siya, Ate Myrna? Kanina, pagsilip ko sa bintana ay nakita ko siya na nakatayo doon sa tabi ng malaking puno ng mangga. Talagang alam na niya kung nasaan ako. Nasundan na niya ako. Ate Myrna, kung talagang maniligaw mo siya at mahal na mahal ka niya kaya ka sinusundan kung san-san, iisa lang ibig sabihin nun. Hindi ka niya magagawang saktan, kaya hindi ka dapat matakot sa kanya. Kung gusto mo ako nalang kakausap sa kanya. Kaagad kong binuksan ang bintana ng kwarto ko at tumingin ako ng diretso sa puno ng malaking mangga. Maliwanag ang sikat ng buwan ng pagkakataong ito kaya maaaninag kung talagang merong nakatayo doon. Pero wala naman akong nakita na kahit ano. Nang umihip ang hangin at tumama sa mga sanga ng puno ng mangga ay gumalaw ang mga dahon nun. Lumangit-ngit ang mga sanga. Kaya naman nang maramdaman ko ang malamig na ihip ng hangin ay dahan-dahan kong isinara ang bintana. Pero bago ko tuluyang maisara yon, ay tumalon ang isang pusa at pumasok sa kwarto ko. Kaya naman nagulat ako saglit pero muli akong nakabawi nang makita kong pusa namin yon. Ano ka ba naman, Mingming? Muntik na akong tumalon sa pagkabigla sa'yo. Punta ka na nga sa higaan mo. Oh, Ate Myrna, wala naman ako nakita doon sa mga puno ng mangga. Baka umalis na siya doon. Hindi mo talaga siya makikita ng basta-basta. Kagaya ng sinabi ko sa'yo, isa kasi siyang aswang. Kaya natatakot ako sa kanya. Ate Myrna, natatakot na talaga ako. Samahan mo na kaya akong magpunta sa banyo. Kanina pa ako naiihi eh. Nasa labas pa ang banyo niyo. Baka naman pwede na dito ka nalang umihi. Wala ka bang arinola dito? Wala eh. Talagang dun kami sa labas umiihi. Sige na, Ate Myrna, samahan mo na akong pumunta sa banyo. Ihing-ihi na ako eh. Sige, halika na. Samahan na kita. Isara mo na lang mabuti yung lock ng bintana. Matapos nga na maayos ko ang lock ng bintana ng aking kwarto, ay sinamahan ako ni Ate Myrna sa banyo na nasa labas pa ng aming bahay. May dala akong flashlight na lumabas. Hawak pa rin ni Ate Myrna ang pamalong kahoy. Panay ang linga niya sa paligid habang palapit kami sa banyo. Nang makarating kami sa banyo ay kaagad akong pumasok sa loob para umihi. Hindi pa ako natapos makaihi ay narinig ko na parang may kinakausap si Ate Myrna. Kaya naman sumilip ako sa siwang ng pintuan ng banyo. Kinilabutan ako nang makita kong nagsasalita siyang mag-isa na parabang meron siyang kaaway. Bakit ba ayaw mo pa akong tigilan?
Sinabi ko naman sa iyo na hindi kita gusto. Hindi ako makikisama sa isang kagaya mo. Layuan mo na ako. Natatakot ako sa iyo. Sino bang kausap ni Ate Myrna? Bakit wala naman akong makita? Layuan mo na ako! Ayaw ko nang makita ka pa! Tigilan mo na ako! Hindi kita magugustuhan kahit kailan! Kahit anong silip ko sa paligid ay hindi ko makita kung sino ang kinakausap ni Ate Myrna. Kaya naman binapalot na ng kilabot ang buo kong katawan. Nakita ko na galit na si Ate Myrna. Inihampas niya sa hangin ang hawak niyang kahoy. Magkakasunod na hampas ng kahoy ang ginawa ni Ate Myrna. Ilang sandali pa ay nakita kong tumumba si Ate Myrna, kaya naman kahit natatakot ako ay lumabas na ako ng banyo at nilapitan ko siya. Tinulungan ko siyang tumayo. May naramdaman akong kumakaluskos sa gawing likuran ko, kaya agad akong lumingon. Malakas na hangin ang dumampi sa mukha ko. Nahawi ang aking buhok at tumakip sa aking mata. Huwag mong sasaktan ang alaga ko. Lalo akong magagalit sa'yo. Iisipin ko na isa ka talagang halimaw na hindi dapat mahalin. Ate Myrna, ano ba nangyayari sa'yo? Sinong kinakausap mo? Tayo na sa loob ng bahay, Grace. Mamaya ako na ipapaliwanag sa iyong lahat. Halika na, dalian mo. Sige, tayo na sa loob, Ate Myrna. Malamig nga dito. Parang hindi ko gusto yung simoy ng hangin. Layuan mo kami! Huwag mong sasaktan ang alaga ko. Grace, tayo na sa loob! Naging sunod-sunuran ako kay Ate Myrna ng pagkakataong ito kahit puno ng pagtataka ang aking isipan, lalo na nga at hindi ko naman nakikita ang kinakausap niya. Pero ramdam ko ang malamig at kakaibang hangin na umiihip sa paligid. Nagmamadali kaming pumasok sa loob ng bahay. Nang makapasok na kami ay agad na sinara ni Ate Myrna ang pintuan at inayos ang kandado noon. Noon muli akong nagtanong sa kanya. Sino bang kinakausap mo, Ate Myrna? Ba't galit na galit ka? Napatumba ka pa ng iwas-iwas mo iyong kahoy. Iyong maniligaw ko na sinasabi ko sa'yo. Kapag alam niyang lalaban ako sa kanya, nagagalit siya at sinasaktan ako. Kagaya ng ginawa niya ngayon. Kung hindi ka nga lumabas sa banyo, baka kung ano pang ginawa niya sa akin eh. Kaya ba natumba ka? Oo, Grace. Kaya ganoon na lang ang takot ko sa kanya. Bakit? Hindi mo ba siya nakita? Hindi ka ba natakot sa kanya? Pero wala naman ako nakikita na kinakausap mo. Okay ka lang ba, Ate Myrna? Para kasing sarili mo lang kinakausap mo eh. Ibig sabihin, ako lang ang nakakakita sa kanya? Hindi mo ba talaga siya nakita? Tumayo siya sa likuran mo. Hinawi niya ang buhok mo papunta sa mukha mo para takpan ang mga mata mo. Siya bang may gawa niyan kanina? Pero malakas na hangin lang yun, 'di ba? Siya ang may gawa nun. Pero kung hindi mo talaga siya nakita, hindi ka maniniwala. Iniisip mo ba ngayon na gawa-gawa ko lang ang lahat? Iniisip mo na baliw ako? Hindi ko siya nakita, Ate Myrna. Pero hindi ko naman sinasabi na nababaliw ka. Tingnan mo ang ginawa niya sa akin kapag lumalaban ako sa kanya. Ipinakita ni Ate Myrna ang kanyang kanang braso sa akin at doon ko nakita ang namumula niyang balat na para bang tinamaan ng kahoy. Kaya naisip ko na baka siya nagasgasan ay dahil na rin sa hawak niyang kahoy na ipinalo niya sa hangin kanina. Nawalan siya ng balanse kaya siya tumumba. Hindi ko na alam kung anong iisipin ko. Hindi ko alam kung maniniwala ba ako sa mga sinasabi niya ngayon, lalo pa nga at wala naman akong nakikita. Ganun man ay naisip ko na kailangang magamot ang mga gasgas niya sa braso. Kaagad akong tumayo at kumuha ng alkohol at betadine sa aming medicine cabinet. Tapos ay binalikan ko si Ate Myrna. Ate Myrna, lagyan na nating gamot yang namumula mong braso. Parang nagasgas eh. Gawa ito ng magaspang niya mga kamay at matutulis na kuko. Mabuti nga't ako lang ang sinasaktan niya kapag nag-aaway kami. Hindi niya sinasaktan ng mga alaga ko. Kaya pasensya ka na ha, kung kailan ikaw ang kasama ko.
Saka pa nagiging magulong sitwasyon. Ayos lang, Ate Myrna. Huwag ka nang umiyak. Baka magising pa si Totoy, matatakot na naman yun sa mga sinasabi mo. Oo, sige. Pasensya ka na talaga. Matapos kong lagyan ng alkohol at betadine ng sugat sa braso ni Ate Myrna, ay pumasok na ako sa aking kwarto. Naiwan naman siya sa salas. Kaagad kong isinara ang pintuan ng aking kwarto dahil sa totoo lang ay hindi ko na alam ang aking mararamdaman. Natatakot ako sa mga binabanggit niya, lalo na ang tungkol sa aswang, kahit wala naman akong makita. Parang gusto ko na ring matakot sa kanya kasi sa mga kinikilos niya ay para na rin siyang nababaliw. Nahiga ako sa tabi ni Totoy pero pinapakiramdaman ko pa rin si Ate Myrna sa labas. Hindi ako nakatiis at muli akong bumangon. Sumilip ako sa pintuan at natanaw kong nakahiga na sa sofa na nasa sala si Ate Myrna. Agad akong bumalik sa tabi ni Totoy at ipinikit ang aking mga mata dahil malalim na ang gabi. Kinabukasan nang magising kami ay nakapagluto na si Ate Myrna. Gising na pala kayo. Gusto niyo na bang mag-almusal? Nagluto ako ng hotdog at itlog. Saka mayroong hot chocolate. Wow, ang sarap naman po niya, Ate Myrna. Parang nagutom na tuloy ako. Oo nga. Ganyan din kasi inihahanda sa amin ni Inay tuwing Sabado at wala kaming pasok. Kakain ako na mabuti ngayon at magpapakabusog. Sige, kumain na kayo ni Totoy. Sumabay ka na rin sa amin, Ate Myrna. Mas maganda kung sabay-sabay tayo. Oo nga po, tayo na. Sige, kumain na tayo. Nang magsimula na nga kaming kumain ni Totoy ay sumabay na rin sa amin si Ate Myrna. Pero nakakailang subo pa lang siya ay bigla na naman siyang natigilan at natulala habang nakatingin sa pintuan ng aming kusina. Kaya naman natigilan din ako at tinanaw kung ano ba ang tinitingnan ni Ate Myrna. Kagaya ng dati ay wala naman akong nakitang kakaiba maliban sa banayad na ihip ng hanging nagpapagalaw sa mga dahon ng halaman. Ate Myrna. Hoy, Ate Myrna. Natutulala ka na naman. Anong tinitignan mo sa labas ng bahay? Ha? Wala. Sige lang, kumain lang kayo. Huwag niyo na ako intindihin. Lalabas lang muna ako ha. Kumain lang kayo dyan. Saan ka pupunta, Ate Myrna? Sa banyo. Doon na lang ako kakain. Nagkatinginan na lang kami ni Totoy nang tumayo si Ate Myrna. Dala ang kanyang plato kung saan nakalagay ang kanyang mga pagkain. Lumabas siya ng bahay at nagtungo sa banyo. Pinagpatuloy naman namin ni Totoy ang pagkain ng almusal. Matapos ay kami na rin ang nagligpit ng aming kinainan. Paano nga'y nasa banyo pa rin si Ate Myrna? Hindi pa rin siya lumalabas doon mula nang pumasok kanina. Ate, mag-iisang oras na si Ate Myrna dun ah. Hindi pa ba siya lalabas? Parang gusto ko nang dumumi. Baka pwedeng ako naman ang gumamit ng banyo. Sige, puntahan na natin siya para malaman natin kung tapos na siya doon. Pinuntahan nga namin ni Totoy si Ate Myrna sa banyo. Nang makalapit kami doon ay ilang ulit naming tinawag ang pangalan niya nang marinig naming parang meron na naman siyang kinakausap. At ang kasunod noon ay nakarinig kami ng mga kalabog sa loob ng banyo kaya naman nagulat kami ni Totoy at lumayo ng bahagyan sa pintuan. Ate Myrna, ano nangyayari sa'yo? Grace, bumalik kayo sa loob ng bahay. Pabayaan niyo na ako dito. Ang sakit na po ng tiyan ko, Ate Myrna. Gusto ko na pong ilabas to. Tiisin mo na lang muna, Totoy. Delikado dito. Umalis na kayo at bumalik ng bahay. Buksan mo ang pintuan, Ate Myrna. Ano ba nangyayari sa'yo dyan? Baka matutulungan ka namin. Umalis na kayo, Grace. Dali! Huwag mong sasaktan ang mga alaga ko.
Wala silang muwang sa nangyayaring to. Sino po bang kausap mo, Ate Mirna? Nakatayo pa rin kami ni Totoy malapit sa pintuan nang bigla yung bumukas. Kasunod ay naramdaman namin ang malakas na hangin na dumaan sa aming harapan. Mainit na hangin yun na dumampi sa aming mga mukha at balat ni Totoy, kaya napalingon kami sa paligid. Wala naman kaming nakita pero pakiramdam namin ay merong dumaan sa harapan namin. Tapos ay lumabas na sa banyo si Ate Mirna. May dugo sa kanyang labi. Gulong-gulo ang kanyang buhok na parabang sinabunutan siya. Ate Mirna! Nagdudugo yung labi mo. Ala, ano ba nangyari sa'yo, Ate Mirna? Wala, Totoy. Baka nakagat lang ni Ate Mirna ang labi niya kaya nagdudugo. Diba, Ate Mirna? Oo, Totoy. Tama ang ate mo. Nakagat ko nga lang ang labi ko. Sige na. Gagamit ka ba ng banyo? Opo, ang sakit na kasi ng tiyan ko eh. Nang pumasok na sa banyo si Totoy, ay hinata ko sa medyo malayo si Ate Mirna para hindi marinig ni Totoy ang aming pag-uusapan. Kasi alam ko na madadagdagan ng takot niya kapag narinig na naman niya ang mga kwento ni Ate Mirna. Ate Mirna, ano man ang nangyayari sa'yo o kung ano man nakikita mo, huwag mo nang sasabihin kay Totoy ha. Baka kasi magkaroon na siya ng phobia kapag maririnig niya mga kwento mo. Oo, Grace. Kaya nga sinang-ayunan ko na lang ang sinabi mo kanina. Nakagat ko ang labi ko. Pero ano ba ang totoo, Ate Mirna? Bakit may sugat ka na naman sa labi? Siya ang may gawa. Kanina, habang kumakain tayo ay nakita kong dumating siya. Tumakbo ko sa banyo pero napasok niya ako doon. Gusto niya na tanggapin ko na siya. Ayaw ko talaga kasi takot ako sa kanya. Sabi ko patayin na lang niya ako kaysa palagi akong ginagambala. Pero sa batas daw nila, sino mang babaeng iibigin nila ay hindi nila pwedeng kainin o patayin. Lalo pa't naipangako sa pinuno ng kanilang angkan na iyon ang magdadala ng kanilang mga magiging anak. Pero sinasaktan ka naman niya. Ganun ba yung klase ng pagmamahal niya? Nagagawa niya akong saktan kasi nga'y tumatanggi ako sa mga plano niya at sa gusto niyang mangyari. Ate Mirna, ayaw mo bang humingi ng tulong sa iba? Halimbawa sa mga doktor o kaya sa mga albularyo. Wala naman akong sakit. Walang magagawa ang mga doktor sa problema ko, Grace. Lalo lang siyang magagalit sa akin. Huwag mo na ulit babanggitin yan kasi baka magalit siya sa'yo. Galit na galit pa naman siya sa mga albularyo. Ganun ba? Sige na, Ate Mirna. Hindi ko na uli sasabihin yun. Nakita ko ang mga mata ni Ate Mirna na panay ang tingin sa paligid. Para siyang natatakot pero hindi naman niya magawang tumakbo at iwanan kami ni Totoy sa labas ng bahay. Naramdaman ko rin na nanginginig ang kamay niya nang hawakan ako sa balikat habang hinihintay naming lumabas ng banyo si Totoy. Makalipas nga lang ng ilang sandali ay natapos na si Totoy kaya naman bumalik na kami sa loob ng bahay. Agad na isinara ni Ate Mirna ang pintuan ng bahay. Inayos ang pagkakalak nun tapos ay isinarado na rin ang mga bintana. Ate Mirna, ang aga-aga pa naman po. Tsaka ang taas pa ng sikat ng araw. Pero bakit sinasara niyo na ang mga bintana? Ano kasi? Yung hangin kakaiba. May dalang alikabok kaya kapag pumasok sa loob ng bahay, madudumihan ang mga gamit natin kaya isara na lang. Oo nga po eh. Kanina ang init ng hangin na nararamdaman ni ate. Parang hininga ng tao. Di ba, Ate Grace? Oo, tama ka nga, Totoy. Kaya hayaan mo na si Ate Mirna para hindi na rin siya mahirapang maglinis dito sa bahay. Sabado ngayon, wala namang pasok. Maganda kung maglaro na lang tayo sa labas. Ate Mirna, maglalaro lang ako sa labas ha. Huwag ka pong mag-alala, hindi naman ako lalayo. Diyan lang naman po ako sa harap ng bahay.
Naku, Totoy! Wala ka bang assignment? Gawin mo muna yun bago ka maglaro. Wala naman po akong assignment kaya pwede na ako maglaro. Sige, Totoy. Basta huwag kang lalayo ha. Diyan ka lang sa harapan ng bahay. Ayokong magkaroon ng problema ngayon. Wala sina inay at itay. Opo ate, hindi ako lalayo. Diyan lang ako. Wala nang nagawa si Ate Mirna nang lumabas ng bahay si Totoy. Kagaya ng sinabi ko sa kanya, ay huwag ikukwento kay Totoy ang anumang nangyayari sa kanya para hindi matakot ang kapatid ko at magkaroon ng phobia. Kaya tumayo na lang sa tabi ng pintuan si Ate Mirna habang binabantayan si Totoy. Pansin ko na hindi siya mapakali. Ang mga mata niya ay palingalinga sa paligid at ang isang kamay niya ay panay ang himas sa isa pa niyang braso. Huwag kang mag-alala kay Totoy, Ate Mirna. Kilala siya ng lahat ng mga taga rito. Chairman ng aming ama sa lugar na to, kaya walang gagawa ng masama sa kanya. Alam ko iyon, Grace. Pero yung mga hindi taga rito, hindi kayo kilala. Kagaya na lang ng mga taong yun sa tindahan. Hindi sila ordinaryo. Mga halimaw sila. Halimaw? Nasaan ang mga halimaw, Ate Mirna? Yung mga nasa tindahan. Baka tauhan sila ni Greg. Yung aswang na nanliligaw sa akin. Pinababantayan na talaga niya ako. Ate Mirna, huwag kang mag-isip ng ganyan. Mga ordinaryong tao lang mga yan. Halimaw sila. Hindi lang sila nagpapakita ng tunay nilang anyo sa inyo. Pero kilalang kilala ko na ang mga halimaw at hindi. Kagaya ng tatlong iyon sa tindahan. Uy, meron po tayong bagong channel at sana ay masuportahan po ninyo. Hosted by yours truly, Jupiter Torres. Survivor. Survivor True Stories. True to life Survivor Stories. I-click nyo lang sa description. Abangan ko po kayo doon ha. Hanggang sa susunod, paalam! Natigilan ako at pinagmasdan na lang ang mga lalaking nasa tindahan na sinasabi ni Ate Mirna. Wala naman akong napansin na kakaiba sa kanila. Katunayan nga'y panay pa ang tawanan ng mga yon habang nagmemeryenda. Yun nga lang paminsan-minsan ay nakikita kong saglit silang lumilingon sa amin ni Ate Mirna tapos ay magtatawanan muli. Ang malalakas nilang tawanan at mga sulyap sa amin ang nakitang nagbibigay ng takot kay Ate Mirna. Kaya naman ilang ulit na sinabi sa akin ni Ate Mirna na mga halimaw ang mga taong yon. Bantayan mo lang si Totoy ha. Mayroon lang akong aayusin. Sige, Ate Mirna, gawin mo na ang mga gagawin mo. Ako na bahala kay Totoy. Huwag mo na kami alalahanin. Huwag kayong makikipag-usap sa mga taong hindi nyo kilala ha. Oo, Ate Mirna. Nang pumasok sa kanyang kwarto si Ate Mirna ay nakita ko na lumapit sa bakod ng aming bahay ang isa sa mga lalaking nakatambay sa tindahan. Tinawag niya si Totoy, kaya naman nang lumapit doon ang aking kapatid ay napilitan akong lumapit na rin para mabantayan na rin si Totoy at malaman kung ano ang sasabihin ng lalaki. Bata, sino yung magandang babae na nakatayo sa pintuan nyo kanina? Sino po? Ito po ba? Ate ko po siya. Hindi siya, yung isa. Si Ate Mirna po ba? Bakit niyo po tinatanong? Maganda kasi siya Kapatid nyo ba siya? Hindi po namin siya kapatid. Kasambahay po namin siya. Nasa ng mga magulang nyo? Siya lang ba kasama nyo dyan? Oo, si Ate Mirna ang nag-aalaga sa amin habang nasa romblo ng aming mga magulang. Ganun ba? Kailan naman daw uuwi ang mga magulang nyo? Hindi po namin alam Pero baka matagalan pa. Bakit nyo po pala tinatanong? Wala naman. Gusto ko lang sana magpaalam sa tatay mo na akit ako ng ligaw sa kasambahay nyo. Pero wala naman pala siya. Di sa inyo na lang ako magpapaalam sana. Pasensya na po. Hindi ako pwede magdesisyon dyan. Si Ate Mirna lang ang nakakaalam sa mga bagay na yan kung gusto niyang magpaligaw sa inyo.
O sige. Siya na lang ang kakausapin ko kapag nakita ko siya. Siya mga bata. Babalik na ako sa mga kasamaan ko Salamat. Nagbalik na nga ang lalaking kausap namin ni Totoy sa kanyang mga kasamahan na nakatambay sa harapan ng tindahan. Muli yung uminom ng soft drink habang nakatingin sa amin ni Totoy. Tapos ay nakita ko na parang may binubulong sa kanyang mga kasamahan at paminsan-minsan ay napapatingin sa amin. Kaya naman niyaya ko nang pumasok sa loob ang kapatid ko dahil parang naiilang na ako sa mga kinikilos ng mga lalaking nakatambay sa tindahan. Tapos ka na maglaro, Totoy? Oo, Ate Mirna. Pumasok na kami ni Ate Gracie. Kasi yung lalaki dun lumapit sa amin. Nilapitan kayo ng mga lalaking iyon? Diyos ko! Oo, Ate Mirna. Sabi nung lalaki maganda ka daw at gusto ka daw niya ligawan. Inaalam pa nga kung nandito si Itay kasi nga daw ay magpapaalam para ligawan ka. Sana'y hindi kayo nagbigay ng kahit na anong impormasyon sa kanya. Di ba sinabi ko na huwag kayong makikipag-usap sa mga hindi nyo kilala? Bigla po kasing lumapit Nagtatanong tungkol sa'yo. Sige na. Sa susunod, sundin nyo ako Huwag kayong basta makikipag-usap sa hindi nyo kilala. Baka kung ano ang gawin nila sa inyo. Oo, Ate Mirna. Sige na. Magluluto lang muna ako ng pagkain para sa tanghalian natin Sinarado na ni Ate Mirna ang pintuan ng bahay namin at nagsimula na siyang magluto ng pagkain. Pero paminsan-minsan ay nakikita kong sumisilip siya sa bintana at tinatanaw ang tindahang katapat lang ng aming bahay. Yun din ang dahilan kaya hindi ko maiwasang tingnan din yon. At napansin ko nga na umalis na ang 3 lalaking nakatambay kanina. Kaya naman tinuloy na ni Ate Mirna ang pagluluto at makalipas ang halos 1 oras ay nakapaghanda na siya ng tanghalian. Kagaya ng dati ay sabay-sabay na kaming kumain. Pero pagsapit ng gabi ay muli kong nakita ang pag-aalala sa mukha ni Ate Mirna. Hindi na naman siya mapakali. Konting kaluskus lang ay nagugulat siya at dinatampot agad ang pamalong kahoy. Kapag ganoon ang kilos ni Ate Mirna ay kinakabahan din ako. Baka kasi makita ko na nga ang sinasabi niyang aswang at kapag nangyari yun, baka himatayin ako sa takot. Ate Mirna, magpahinga ka na. Pagod ka maghapon. Oo, Grace. Matutulog na din ako mamaya konti. Sige na, mauna na kayo ni Totoy. Sige, pero ayos ka lang ba, Ate Mirna? Para kasing masyado ka natitense kapag gabi na. Kasi nga ay nagkalat na ang mga kampo ni Greg kapag madilim na. Kaya palagi akong gising. Palagi akong alerto. Pero ang lalim na ng mga mata mo sa puyat. Ang laki na ng eye bags mo, Ate Mirna. Ang itim na ng paligid ng mga mata mo. Huwag mo na akong intindihin. Ayos lang ako. Sige na, matulog ka na. Sige, tatabihan ko na lang si Totoy. Baka umiyak yun kapag nagising tas makitang wala siyang katabi. Pumasok ako sa aking kwarto. Naroon na si Totoy at natutulog na. Kaya naman, maingat akong naupo sa tabi niya. Nilagyan ko ng kumot si Totoy tapos ay nahiga na rin ako. Madali naman akong nakatulog. Pero kagaya ng dati, halos 12:00 na ng hating gabi nang magising ako dahil nakaramdam ako ng pananakit ng aking puson. Naiihi ako. Mabuti na lang at may nilagay na arinola si Ate Mirna sa aking kwarto kaya hindi ko na kailangan pang lumabas ng bahay kapag gabi na. Doon na ako umihi sa arinola. Matapos kong umihi ay babalik na sana ako sa aking pagtulog nang makarinig ako ng kaluskos sa gilid ng aming bahay. Sa tapat mismo ng aking kwarto. May humawak sa bintana na pilit yung binubuksan. Mabuti na lang at maayos ang pagkakalak ko noon kanina kaya hindi basta-basta mabubuksan. Sumilip ako sa siwang ng bintana. Kamay nga ang nakita ko na pilit yung binubuksan kaya naman napaatras ako.
Tinakpan ko ang aking bibig para hindi makagawa ng ingay. Tapos ay marahan akong lumabas ng kwarto. Gising na rin pala si Ate Myrna. Ate Myrna, pinakita akong kamay. Pilit na binubuksan yung bintana ng kwarto ko. Maayos naman ang pagkakalak nun. Hindi sila basta-basta makakapasok. Ang ibig mong sabihin, marami sila, Ate Myrna? Hindi ko alam kung ilan sila. Pero mayroon din kasing isa kanina na pinihit ang sinadura ng pintuan. Sila yung sinasabi kong mga aswang na tauhan ni Greg. Natatakot ako, Ate Myrna. Anong gagawin natin? Huwag kang matakot. Akong bahala. Hindi ko kayo pababayaan. Gisingin mo si Totoy at magsama-sama na lang tayo dito sa isang lugar. Tulog na tulog si Totoy. Ano kaya kung doon na lang tayo sa kwarto ko? Sumang-ayon naman si Ate Myrna sa sinabi ko. Bago kami pumasok sa aking silid ay pinatay niya ang mga ilaw sa salas. Kinuha niya ang flashlight at mahabang itak bago pumasok sa aking silid. Pinatay din niya ang ilaw sa silid ko kaya naman nagdilim na ang paligid. Lalo akong nakaramdam ng takot. Napakapit na lang ako sa braso ni Ate Myrna. Huwag kang matakot. Nandito ako para protektahan kayo ni Totoy. Mamamatay na muna ako bago nila kayo masaktan. Ate Myrna, may kumakalos ko sa salas. Nakapasok na ba ang mga aswang sa bahay natin? Huwag kang maingay. Sandali, at titignan ko. Dito ka lang ha? Sige, mag-iingat ka. Huwag kang lalabas dito ha. Babalikan ko kayo ni Totoy. Maingat nga na lumabas ng aking silid si Ate Myrna para magtungo sa salas upang tiyakin na hindi nga nakapasok ang mga aswang na sinasabi niya. Pero ilang sandali lang ay nakarinig na ako ng malalakas na kalabog sa salas at narinig ko rin ang sigaw ni Ate Myrna. Kaya naman nagising na rin si Totoy. Bakit walang ilaw, ate? Anong kaguluhan yun? Huwag kang maingay, Totoy. Baka marinig ka ng mga aswang. Aswang? Mayroong aswang? Naku po, pupunta na lang ako sa kwarto ni Ate Myrna. Totoy, bumalik ka dito. Mabilis na tumakbo palabas ng kwarto ko si Totoy dahil sa pagkabigla. Dahil kabisado naman niya ang buong bahay, ay madali siyang nakarating sa salas. Sinundan ko siya kung saan naaninag namin na nakikipaglaban si Ate Myrna sa isang nilalang na hindi ko masyadong maaninag kung tao ba o isang aswang. Di nga nagtagal ay nanaigang lakas ng mga kalaban ni Ate Myrna. Nahawakan siya sa mga braso noon at kahit anong piglas niya ay hindi na siya makawala pa. Ate Myrna, mag-iingat ka. Bumalik kayo sa loob ng kwarto. Dalian niyo! Bitiwan niyo siya! Mga walang iya kayo! Huwag kayong mag-alala mga bata. Pagkatapos naming pagparausan at matayin ang Ate Myrna niyo, kayo naman ang isusunod namin. Mga halimaw kayo! Wala kayong puso! Huwag niyong sasaktan ang mga alaga ko! Wala ka namang magagawa eh. Sundin mo na lang ang gusto ko at tinitiyak ko sa'yo na magiging magaan ang lahat. Tatakbo sana kami ni Totoy pero may isa pang dumating doon at hinawakan kami ni Totoy. Kahit anong piglas namin ay hindi kami makawala. Pilit namang nagpupumiglas si Ate Myrna. Maya-maya ay nagulat ang lahat ng kumalabog ang pintuan. Napatingin kaming lahat doon. Malakas na hangin ang may gawa kaya yun nabuksan. Tapos ay biglang sumigaw ang isang lalaking may hawak kay Ate Myrna. Panoy, bigla itong bumagsak na parang merong bumuhat sa kanya. Kaya naman nadampot niya Ate Myrna ang itak at tinaga ang isang kamay ng isa pang lalaking nakahawak sa kanya. Naputol ang kamay nun. Mga walang hiya kayo! Dapat kayong mamatay! Aray, sakit! Walang iya kang babae ka. Pagbabayaran mong ginawa mo sa kamay ko. Mga kampon kayo ng Diablo! Papatayin ko kayong lahat!
Nakita naming paulit-ulit na ginamit ni Ate Mirna ang hawak niyang itak para labanan ng mga lalaking umaatake sa kanya. Nang tumumba ang isa sa mga yon ay binitiwan kami ng lalaking nakabantay sa amin. Sinugod niya si Ate Mirna, pero bago siya makalapit ay muling winasiwas ni Ate Mirna ang hawak na itak at tinamaan ng lalaki sa leeg. Hindi ko alam pero sa tingin ko'y merong pumigil sa lalaki kung kaya hindi yun nakaiwas sa ginawa ni Ate Mirna. Walang buhay na bumagsak yon. Ang isa pang lalaki ay agad na bumangon at tumakbo na parang takot na takot. Pero nang malapit na ito sa pintuan ay nadapa ito. Akala mo ba'y matatakasan mo ko? Hindi! Isusunod na kita sa mga kasama mo! Kahit madilim ay naaaninag ko na papalapit si Ate Mirna sa lalaking nakabulagta malapit sa pintuan. Nang malapitan niya yon, ay saka niya yon inatake. Magkakasunod na taga ng hawak niyang itakang ginawa ni Ate Mirna. Matapos ay pagod siyang napaupo. Sumandal sa dingding. Kaya naman nilapitan namin siya. Nakatingin siya sa isang direksyon na parang meron siyang kinakausap. Suko na ako. Hindi ko na kaya. Kung papatayin mo ako, gawin mo na! Huwag mo na lang idamay ang aking mga alaga! Ate Mirna, tapos na. Wala na tayong kalaban. Hindi pa tapos ang laban, Grace. Hindi pa tayo ligtas. Buhay pa ang pinuno nila. Kaya iligtas niyo mga sarili niyo. Magtago kayo sa kwarto. Ate Mirna, wala nang kalaban. Natalo mo na silang lahat. Ayan siya sa likuran niyo. Hindi niyo ba nakikita? Galit na galit siya kaya iwanan niyo na ako. Iligtas niyo ang sarili niyo. Pagod na ako. Hindi ko na kayang lumaban. Sa sinabing yon ni Ate Mirna ay muli akong nakaramdam ng takot. Kinilabutan ako kaya nagmamadali akong tumingin sa aking likuran. Pero wala pa rin akong makita. Nang igala ko ang aking paningin ay kadiliman ng paligid lang ang aking natanaw. Kaya naman marahan akong tumayo at nakiramdam sa paligid habang tinatanaw ko kung nasaan ang switch ng ilaw. Dahan-dahan at maingat akong dumikit sa dingding tapos ay pinindot ko ang switch ng ilaw. Kaya naman nagliwanag na ang paligid at nakita nga naming makalat ang kagamitan sa salas. Ang iba'y nabasag pa at naroon din ang mga bangkay ng 3 lalaking nakalaban ni Ate Mirna. Ate Mirna, nakapatay ka ng tao. Anong gagawin natin ngayon? Huwag kang umiyak, Grace. Mga halimaw naman ang pinatay ko. Ipinagtatanggol ko lang kayo sa kanila. Hindi naman sila mga halimaw, Ate Mirna. Mukhang magnanakaw po sila. At rapist din. Yan yung lalaking nakausap namin kanina. Yung nakatambay sa harap ng tindahan. Kaya pala nagtatanong ay merong masamang balak. Mga akyat bahay pala mga yan. Mabuti na lang at matapang ka, Ate Mirna. Naipagtanggol mo kami. Salamat ah. Mga halimaw sila. Kaya nga nagalit sa kanilang pinuno nila eh. Sabi kasi, bantayan lang ako at huwag gawan ng masama. Sumuway sila kaya ganyan ang inabot nila. Kahit ano pang sabihin mo, Ate Mirna, ikaw ang nagtanggol sa amin. Kaya kami nakaligtas sa kanila. Maraming salamat. Nakaligtas tayo ngayon. Pero habang nasa paligid ang pinuno nila, patuloy lang akong guguluhin nun. Yumakap kami ni Totoy kay Ate Mirna. Ganoon man ay patuloy akong nakikiramdam sa paligid. Bumabalik sa aking isipan yung mainit na hanging naramdaman ko kanina na pumasok sa loob ng bahay. Yung malakas na hangin na halos nagwasak sa aming pintuan. Yung hangin na tumangay doon sa mga lalaking kalaban ni Ate Mirna. Kaya sila tumumba at nakawala si Ate Mirna. Naguguluhan pa rin ako sa mga sinasabi ni Ate Mirna. Totoo ba talaga ang aswang na sinasabi niya? Wala naman akong nakikita. Grace, lumabas ka at humingi ng tulong sa mga kapitbahay. Baka kasi may mga aswang pang dumating. Wala na akong lakas para ipagtanggol kayo. Sige Ate Mirna,
Totoy, tayo na sa albas. Madali! Oh, mga kapitbahay! Tulong! Tulungan niyo po kami! Saklolo po! Pinasok kami ng mga magnanakaw! Tulong! May mga kapitbahay kaming nakarinig sa sigawan namin ni Totoy kaya naman naglabasan ang mga yon. May mga dalang itak at pamalo pa ang mga yon nang lumapit sa amin. Nalaman din nila ang nangyari sa loob ng bahay. Nakita ang mga bangkay ng mga lalaking napatay na Ate Mirna. Kaya naman yung ibang kawani ng barangay ay tumawag na rin ng pulis na humuli kay Ate Mirna. Bagay na ikinagulat ko kaya naman nang isasama na siya ng mga pulis ay hinarang ko sila. Wala po siyang kasalanan. Pinagtanggol niya kami sa mga magnanakaw. Gusto nga nila kaming patayin. Kung hindi lumaban si Ate Mirna, baka kaming lahat ay nakabulagta dyan ngayon. Oo nga po, mamang pulis. Wala po siyang kasalanan. Huwag niyo po siyang ikulong. Grace, Totoy, sasama lang ako sa kanila para sa investigasyon. Para makapagbigay ng salaysay tungkol sa mga nangyari dito. Huwag kayong mag-alala, kasi mga halimaw naman ang napatay ko. Mga aswang sila. Sasama kami sa iyo, Ate Mirna. Doon na lang tayong lahat sa presinto. Natatakot kaming maiwan dito sa bahay. Oo nga po, Ate Mirna. Kung nasan ka, doon din kami. Sumang-ayon naman si Ate Mirna. Sinamahan namin siya sa istasyon ng pulisya. Nagbigay siya ng salaysay tungkol sa nangyari. Naniwala naman ang mga pulis sa mga sinabi niya pero ang tungkol sa sinasabi niyang aswang, yon ang hindi pinaniniwalaan ng mga pulis. Nang tanungin kami tungkol sa aswang ay nagsabi ako ng totoo na wala akong nakita maliban sa mga kakaibang pakiramdam sa paligid. Nang malaman ng mga pulis na nasa Romblon si Itay ay nagtawag ang mga ito sa police station sa Romblon. Nakisuyo na pumunta sa aming barangay at ipaalam kay Itay ang nangyari sa aming bahay. Kaya naman makaraan lang ang 2 araw ay umuwi si Itay at si Inay na lang ang naiwan sa Romblon. Sa police station na kami pinuntahan ni Itay. Itay! 3 araw na kaming hindi makauwi ng bahay. Hindi pinayagan ng mga pulis na makauwi si Ate Mirna sa hindi ko malamang dahilan. Pansamantala siyang kinulong dito. Nabalitaan ko nga ang nangyari sa ating bahay, kaya nga umuwi ako agad. Nasaan ang Ate Mirna mo? Nandun po sa kulungan. Halika Itay, sasamahan kita doon. Nandun din si Totoy at binabantayan si Ate Mirna. Sinamahan ko nga si Itay sa kulungan ni Ate Mirna. Nang makita siya ni Totoy ay agad na sumalubong si Totoy, yumakap kay Itay at saka muling umiyak. Pinakalma naman siya ni Itay. Matapos ay hinarap na ni Itay si Ate Mirna na impit na umiiyak habang nakaupo sa papag na naroon. Nakaharap sa pader si Ate Mirna at parang tulala na kaya hindi niya napansin na naroon na kami. Pero nang marinig niya ang boses ni Itay ay marahan siyang humarap. Mirna, ayos ka lang ba? Chairman, mabuti naman at dumating ka. Baka pwedeng kausapin mo yung mga pulis. Wala naman akong kasalanan, bakit nila ako ikinulong? Hindi ko naman gustong patayin ng mga halimaw. Kaya lang kailangan ko proteksyonan sina Grace at Totoy dahil ipinagkatiwala mo sila sa akin. Salamat sa ginawa mo para sa aking mga anak, Mirna. Pangako, gagawin ko ang lahat para makalabas ka dyan. Salamat naman kung ganoon, Kapitan. Ikaw nang bahala sa mga pulis na yan. Ayaw nilang maniwala ng mga halimaw ang napatay ko. Sige, ako na ang bahalang kumausap sa kanila. Matapos makausap ni Itay si Ate Mirna, ay pinuntahan namin ang pulis na may hawak sa kaso ni Ate Mirna at nalaman namin na kaya pansamantala siyang nakulong ay dahil sa mga salaysay niya na bagamat self-defense ang ginawa ay nagdududa ang investigador sa katinoan ng pag-iisip ni Ate Mirna. Kaya hinintay makausap si Itay dahil nga namamasukan siya sa amin.
Sinunod naman ni Itay ang sinabi ng investigador na ipatingin sa mga dalubhasa si Ate Myrna sa isang psychiatrist para malaman ang estado ng pag-iisip nito. Noon din, sa tulong ng mga pulis ay nadala sa ospital si Ate Myrna. Sumalang siya sa maraming eksaminasyon, 2 doktor ang humawak sa kanyang kaso. At makalipas nga ang ilang araw ay lumabas ang resulta ng pagsusuri kay Ate Myrna. Chairman, ang ibig mo bang sabihin ay hindi pa ako makakauwi? Dito pa ako mamamalagi sa ospital? Hindi pa ako makakauwi. Oo Kailangan mo munang mamalagi sa ospital for mental health, sabi ng mga doktor. Ayon sa pagsusuri nila ay mayroon ka daw sakit na psychosis o schizophrenia. Isang sakit na nakakagawa ng mga halusinasyon na nakakatakot. Kagaya ng mga nakikita mong halimaw. Bunga daw yan ng depresyon at takot. Wala akong sakit, Chairman. Nagkakamali sila lang iniisip, lalo na ang mga doktor na tumingin sa akin. Tama naman ang sinabi ko sa kanila na mayroon talagang aswang na gumagambala sa akin. Isang manliligaw na ayaw akong tigilan kasi nga ang gusto niya ay ako maging ina ng kanyang mga anak. Isang aswang na kapag nagagalit sa akin ay sinasaktan ako. Bakit ayaw nilang maniwala? Habang nagpapagaling ka naman ay hindi ka namin pababayaan. Ipanatag mo ang loob mo, Myrna. Kailangan mong magpagaling. Ibig paling sabihin ay hindi rin kayo naniniwala, Chairman? Iniisip niyo rin nababaliw ako at gawa-gawa ko lang ang mga nakikita ko? Hindi naman sa ganon, Myrna. Ang problema kasi, ikaw lang ang nakakakita ng mga sinasabi mo. Kahit nga itong si Grace, walang masabi ng tanungin ng doktor. Maliban sa mainit na hangin at kakaibang pakiramdam. Ate Myrna, palagi ka naming dadalawin dito. Kapag magaling ka na, pwede ka naman bumalik sa amin. 'Di ba, Itay? Oo naman. Ngayon pa ba na napatunayan ko na kahit buhay mo ay handa mong itaya para sa aking mga anak? Kaya hihintayin namin ang paglabas mo. Ate Myrna, magpagaling ka. Sundin mo lahat ng sasabihin ng doktor para gumaling ka kagad. Sige na nga. Hindi ko na ipipilit ang gusto ko kasi naman ay wala din naman ako magagawa. Wala naman kasing maniniwala. Sige na, Chairman. Iwanan niyo na ako dito. Bago kami umalis ay niyakap ko ng mahigpit si Ate Myrna. Niyakap din siya ni Totoy. Sabay kaming nagpasalamat sa lahat ng ginawa niya para sa aming magkapatid. Matapos ay sumama na siya sa 2 nursing attendant ng ospital. Bago pa siya pumasok sa kanyang room ay tumingin pa siya sa amin. Ngumiti ng bahagya. Matapos ay ipinasok na siya sa loob ng kanyang kwarto. Kawawa naman po si Ate Myrna. Meron pala siyang ganong sakit. Kaya pala maraming ulit ko siyang nakikita nagsasalita mag-isa. Kala ko may kaaway. Imahinasyon lang pala niya kaaway niya. Ayon sa mga doktor, baka nakaranas siya ng depresyon sa Saudi. O kaya naman ay mayroong nangyari sa kanya na hindi nakayanan ng kanyang isipan. Kaya nagkaroon siya ng ganoong sakit. Itay, babalik po ako dito bukas ha? Dadalawin ko si Ate Myrna. Ako din po. Sasama ako sa'yo, Ate Grace. Oo, babalikan natin siya dito. Tutulungan natin siya hanggang sa gumaling siya. Napakalaki ng utang na loob ko sa kanya. Pagkaalis namin sa Hospital for Mental Health ay nagtuloy kami sa palengke para bumili ng mga kailangan namin sa bahay. Bumili na rin kami ng pagkain na lulutuin para dalhin kay Ate Myrna. Nang bumalik kami sa ospital kinabukasan, naabutan naming umiiyak siya. Paano nga'y nakaposas na sa kama ang isa niyang kamay. Pinayagan naman kami ng mga doktor na makapasok sa kwarto ni Ate Myrna dahil nakikita nila na kumakalma si ate kapag kausap kami. Bakit ka nila ipinosas, Ate Myrna? Kasi nagwala ako kagabi. Nasundan kasi ako dito ni Greg. Gusto na naman niya akong saktan kaya lumaban ako. Mas mabuti pang patayin niya na lang ako kaysa naman ganito. Lahat ay iniisip na nababaliw ako. Ibig sabihin, Ate Myrna,
Kahit napapainom ka na ng gamot ay nakikita mo pa rin ang mga sinasabi mong aswang? Oo, Grace. Paulit-ulit akong pinabalikan ng aswang na yun. Ayaw akong tigilan. Ang hindi ko lang maintindihan ay kung bakit ako lang ang nakakakita sa kanya. Iniisip tuloy ng lahat na nabaliw ako. Ngayon ba, ate? Nandito ba siya? Makakaakyat ba siya dito? Nasa 3rd floor tong kwarto mo ah. Walang imposible sa mga kagaya niya, Grace. Kahit nasaan ka pa, kung gugustuhin nilang puntahan ka, mapupuntahan ka nila. Wala siya ngayon, pero para siyang magnanakaw. Bigla na lang dumarating ng walang pasabi. Nagugulat na lang ako kapag bigla siyang sumusulpot. Mas mabuti ay kumain ka na, Ate Myrna. Habang wala siya, meron akong dalang pagkain para sa'yo. Sige, nagugutom na nga ako eh. Sabayan mo na din ako. Sabay nga kaming kumain ni Ate Myrna. Pero habang kumakain kami, ay natulala na naman siyang nakatingin sa pintuan ng kanyang kwarto. Nabitiwan ng pinggan na hawak-hawak. Bumakas ang takot sa kanyang mukha. Tapos ay hinawakan niya ang posas at nagpumilit na makawala pero hindi siya makaalis. Bakit, Ate Myrna? Anong problema? Nandito na naman siya. Ayan siya sa pintuan. Nakatingin sa atin. Wala naman ako nakikita, Ate Myrna. Hindi mo ba talaga siya nakikita? Ayan siya sa pintuan ng kwarto ko. Pero wala namang nakatayo doon, Ate Myrna. Baka naman imahinasyon mo na lang yan. Tulungan niyo kami! May aswang dito sa kwarto ko! Tulong! Ah! Tulong! Dahil sa malakas na sigaw ni Ate Myrna ay narinig siya ng isang security guard na nagro-roving at napadaan sa tapat ng kwarto ni Ate Myrna. Kaagad na lumapit ang gwardya pero kagaya ko ay wala rin siyang nakita na aswang sa loob ng kwarto. Kaya naman takot na si Ate Myrna. Lalo na nga at ayon sa kanya ay nasa tabi na ng kama niya ang sinasabi niyang aswang. Ito na siya sa harapan natin, Grace. Hindi mo pa ba siya nakikita? Ate Myrna, kasi... Parang gusto nang mainis sa akin ni Ate Myrna kasi nga'y wala akong makita sa mga sinasabi niya kaya naman bigla siyang dumampot ng kumot na naroon. Inihagis niya yon sa sinasabi niyang aswang. Nagulat ako kasi lumutang ang kumot. Parang ang may tao na nasa loob nun. Kahit ang gwardya'y nagulat din kaya agad na hinatak ang kumot at lumantad ang isang lalaking hubot-hubad. Hinarap yon ng gwardya pero dahil buo ang loob ng gwardya pinaputukan nito ang lalaki at tinamaan sa dibdib. Ganon man ay nagawa nitong makalabas ng kwarto, tumakbo sa pasilyo at mula sa 3rd floor ay tumalon yon. Nang silipin namin ay wala na ang lalaki kaya naman ganoon na lang ang pagtataka namin ng gwardya. Ate Myrna, biglang nawala yung lalaki nang tumalon mula sa 3rd floor. Pero nakita kong nasugatan siya. Tinamahan siya ng shotgun. Oo, tama ka, Ate Myrna. Sugatan nga siya. At siya nga pala, baka matulungan ka ng gwardya para magbigay ng salaysay sa nangyaring ito. Para malaman nila na hindi imahinasyon ang nakikita mo. Kung hindi totoong aswang. Tama ka. Pero sana lang ay maniwala sila. Nagkakagulo na sa buong ospital lalo na nang marinig na nagpaputok ng baril ang gwardya. Nalaman nila na isang lalaki ang biglang sumulpot sa kwarto ni Ate Myrna na sa tingin ng gwardya ay mapanganib kaya naman pinaputukan. Pero nang tumalon mula sa 3rd floor ay bigla ring nawala. Kaya naman naroon pa rin ang pagtataka at hindi pa rin klaro kung anong klaseng tao ba yon. Makalipas ang ilang linggo pang pamamalagi doon ni Ate Myrna ay pinalabas na rin siya ng ospital. Ayon sa mga doktor ay nasa tama ang pag-iisip ni Ate Myrna. Subalit kailangan niyang inumin ng walang palya ang mga gamot na inireseta sa kanya. Kinausap ko siya at para akong nabunutan ng tinik sa dibdib nang sabihin niyang hindi na niya nakikita ang aswang na manliligaw niya.
Malakas daw ang kutob niya na bagamat nakatakas yun ng mabaril ng gwardya, ay hindi naman yun nakaligtas sa kamatayan. Dahilan kaya hindi na ito nagpapakita pa sa kanya. Dahil din sa napatunayan na mga kawatan nga ang mga napatay ni Ate Myrna at ang mga ito ay mahihirap lamang, ay hindi na tuluyang umusad ang kaso ng mga ito laban sa kanya. Lalo na nang mapatunayan na meron talaga siyang sakit sa pag-iisip at nangyari lamang ang lahat nang dahil sa pagtatanggol sa kanyang sarili at sa aming magkapatid. Ayaw rin di umano ng mga pulis na mag-alaga ng baliw sa kulungan. Pero para sa amin ay isang bayani si Ate Myrna. Isang bayaning nagligtas sa aming magkapatid. Matinding katanungan pa rin para sa akin ang tungkol sa aswang kung ano ba talaga ang itsura nila o kung gaano sila kapanganib. Dahil ang nakita ko lang ay isang ordinaryong lalaki na parang magikero na biglang lumabas matapos mahawi ang kumot. Isang lalaking may pambihirang kakayahan na kayang tumalon sa 3rd floor ng ospital at biglang naglaho sa kawalan. Isang mapagpalang araw sa lahat ng listeners namin dito sa Kwentong Takip Silim. Naniniwala ba kayo na may mga taong namamatay at dinadala pa rin ang kanilang galit hanggang sa hukay? Sabi nila, may mga kaluluwa raw na nakakalimutan ng kanilang kabutihan dahil hinayaan nilang bulagin at lamunin sila ng kanilang galit. Sa araw pong ito, sabay nating papakinggan ang kwentong ipinadala sa atin ng ating sender na si Stephanie. Isang nakapangingilabot na kwentong hindi mo aasahang posible palang pagdaanan ng isang wedding planner. Miss, okay ka lang? Parang namumutla ka yata. Oo, okay lang ako. Salamat. Love, ikuha mo siya ng tubig. Oh, sige. Hindi, okay lang talaga ako. Huwag kayong mag-alala. Are you sure? Oo, salamat. Okay lang ako. Miss, this is probably a weird question. Pero, kanina ko pa kasi napapansin na nakatingin ka sa kabaong. Tapos, para kang tensyonado. Ha? Ano? Nakikita mo rin ba siya? Ano? May third eye kasing girlfriend ko at kanina pa raw niya nakikita yung kaluluwa ni Mang Boyet na umiiyak sa tabi ng kabaong. Oo. Nakikita ko rin siya. Kanina pa. Miss Anne, ako po si Stephanie. 30 years old at isang events organizer. Una ko pong nakilala ang magkasintahang sina Emma at Leo sa isang burol. Namatay kasi ang tiyuhin ng kaibigan ko at kapitbahay nila sina Emma kaya nagkakilala kami ng gabing yon. Madali po kami nagkasundo dahil parehong bukas ang third eye namin. Ang dami naming bagay na napag-usapan sa unang gabi na nagkakilala kami. Wala po kasi ako masyadong kakilala na may third eye. Kaya ang ganda po sa pakiramdam na may nakilala akong isang taong nakaka-relate at nakakaintindi sa akin. Pero hindi ko naman po inakala na ang magkasintahang yun pala ang magdadala sa akin sa pinakamadilim at nakapangingilabot na pangyayari sa buong buhay ko.
Hindi rin madali yung buhay ng mga katulad nating bukas ang third eye. Alam mo yung gusto lang naman nating mabuhay ng normal. Pero lagi may mga kaluluwang nagpapakita at nagpaparamdam sa atin. Sinabi mo pa. Minsan nga dinadaan ko na lang sa biro para hindi ako masyadong ma-stress. Sinasabi ko sa isip ko, ano ba itong mga to? Napaka-epal. Gusto pa yatang makisali sa storya ng buhay ko. Ayos din yung style mo, ha? Ako naman, sinigurado ko na ang magiging career ko ay malayo sa mga nakakatakot na bagay. Nga pala, anong work mo? Assistant wedding coordinator ako. Feeling ko kasi pag napapaligiran ako ng romantic things, nagiging normal yung buhay ko. Pansamantala ko nakakalimutan na may mga epal na kaluluwa akong nakikita. Wow, what a coincidence. Bakit? Nag-propose kasi ako last week and she said yes. Yep, that's right. Ikakasal na kami. Wow! Congrats sa inyong dalawa! Sa tingin ko, meant to be talaga na nakilala ka namin tonight. Sa tingin mo, pwede kaya na ikaw ang kunin naming wedding planner? You have to say yes. Sa tingin ko kasi magkakaasundo tayo at matutulungan mo talaga kaming ayusin ang upcoming wedding namin. Siyempre naman, pwedeng-pwede. Sobrang saya ko po nung gabing yon, Miss Anne. Pakiramdam ko kasi everything is falling into place. Sa totoo lang po, plano ko na talagang mag-solo bilang isang wedding planner noon. Pagod na kasi akong magtrabaho bilang assistant ng napaka-toxic kong boss. Feeling ko, handa na akong mag-build ng sarili kong team at mag-manage ng negosyo. Hindi pa nga lang ganun kalaki ang savings ko, pero sapat na para makapagsimula ako kahit papaano. Pero Miss Anne, isang malaking halaga po ang inoffer ni na Emma at Leo sa akin ng gabing yon. Kung tutuusin, para siyang too good to be true. Hindi ko na lang po sasabihin ang eksaktong halaga, pero malaki po talaga. At nadala ako ng saya at excitement ko noon. Sakto naman po na habang pauwi ako ng gabing yon, tumawag sa akin si Ma'am Rebecca, ang toxic kong boss. Pinagalitan na naman niya ako dahil sa isang trabahong hindi ko natapos. Pinaliwanag ko sa kanya na kahapon lang niya binigay sa akin yon at wala akong sapat na oras na tapusin yon. Nagalit na naman siya. Ininsulto ako at ipinamukha na naman sa akin na wala akong silbi. Kaya naman po, napuno na ako. Ma'am, that's unfair. Tsaka baka nakakalimutan niyo po, Sabado po ngayon at gabi na. Personal time ko po to, pero tinatawagan niyo ako ng tungkol sa trabaho. Pagod na ako sa katoksikan mo, ma'am. I quit. Papatunayan ko sa inyo na kaya ko maging isang successful na wedding planner kahit wala ang tulong niyo. Nangako po ako ng gabing yon na magiging successful ako kahit anong mangyari. Ipinangako ko rin po sa sarili ko na gagalingan ko ang trabaho ko sa pinakauna kong client. Dahil may mga kakilala na ako, madali po akong nakapag-form ng maliit na team na makakatulong ko sa aking negosyo. Within 1 month, may maliit na po kaming office kung saan kami nagtatrabaho. Literal na startup company po talaga yon. Maraming challenges, lalo na't nag-uumpisa pa lang kami. Pero sobrang fulfilling at exciting po sa pakiramdam.
Anong sabi mo? Mama nyo? Huwag ka sana mabibigla pero pareho kami ng ina. Ha? Wait, hindi ko maintindihan. Magkapatid kami. Not by blood. Inampun ako ni Mama noong 6 years old pa lang ako. Anak ako ng dati nilang katulong na namatay dahil sa isang vehicular accident. Pero... Sabay kaming lumaki pero nung nagdalaga at nagbinata na kami, biglang nagbago yung nararamdaman namin para sa isa't isa. Hindi ba parang incest to? Sorry ha, I don't mean to judge or offend you in any way. Okay lang, naiintindihan namin. And no, hindi to incest. Hindi naman talaga kami magkapatid. Saka, hindi rin ako legally adopted ni Mama. Magkasama lang talaga kaming lumaki ni Leo. Alam ba ng mama niyong tungkol sa relasyon niyo? Oo. Pero hindi pa niya alam ang tungkol sa pagpapakasal namin. Kaya gusto ko sana naming isama sa isla kung saan kami lumaki. Gusto namin na nandun ka pag kinausap na namin si Mama. Bakit niyo ako isasama? Hindi niyo naman ako kapamilya. Kaibigan ka namin. Tsaka, mas magkakaroon kami ng lakas ng loob pag nandun ang wedding planner namin. Gusto kong ikwento mo kay Mama kung gaano kaganda ang kasal na inahahanda mo para sa amin. Kahit na aminado akong nawiwirduhan ako sa request nila, sa huli ay pumayag pa rin akong sumama sa kanila. Nagpunta po kami sa lugar kung saan sila lumaki. Isa itong maliit na isla, somewhere in Visayas. Hindi ko na lang po babanggitin ang eksaktong lugar. Basta, maliit lang po ang islang yon. Kaya, kaya mong ikutin within a few hours. Kukonti lang ang mga nakatira at magaganda ang beaches. Hindi pa po ito gaanong nadidiscover, kaya halos wala akong nakitang mga turista doon. Siguro'y after 15 minutes lang ay nakarating na kami sa bahay nila. Luma na po ang malaki nilang bahay. Halatang well-maintained. Pero nakakapangilabot tingnan dahil parang gothic ang design. Pakiramdam ko tuloy ay nasa isang horror movie ako. Stephanie, halika na dito sa loob. Sino bang kausap mo? Oo, susunod na ako. Kausap ko lang sa phone ng tatay ko. Sige, Tay. Bye po muna. Love you po. Sinalubong po kami ng matandang caretaker ng bahay na si Yaya Sita. Magaan po ang loob ko sa kanya dahil palagi siyang nakangiti. Napansin ko rin na parang mga anak na niya akong ituring sina Emma at Leo. Masaya akong makilala ka, Iha. Welcome dito sa isla namin. Sana mag-enjoy ka. Salamat po. By the way, wala pa nga pala si Mama. Hindi pa natin siya makakausap ngayon. Umalis ba siya? Parang gano'n na nga, Iha. Huwag kang mag-alala. Makakausap niyo si Ma'am Clara bukas ng gabi. Sana po'y nagpumilit akong makakuha ng eksaktong sagot mula sa kanila noon. Kasi yun na pala ang simula ng mga nakakatakot na pangyayari. Kahit kasi nawiwirdohan ako kung bakit
bukas ng gabi pa namin makakausap ang mama nila, hindi na lang ako nagsalita. Siguro dahil gustong-gusto kong i-please ang una kong clients. At hindi lang sila basta clients, kundi big-time clients. Nandun na sa dining area sina Emma at Leo. Sumunod ka na doon pagkatapos mong maghugas ng kamay, ha? Sige po. Pasensya ka na't madilim. Madalas talagang mag-brown out dito paggabi. Pero bumabalik din naman ang kuryente pagkatapos ng 1 o 2 oras. Okay lang po. O sige, puntahan ko muna sila sa dining area. Sumunod ka, ha? Opo. Panginoon, hindi nila sinasadyang suwayin ang utos ninyo. Sino kaya yung babaeng umiiyak at parang nagdarasal? At higit sa Ako lang lahat, namang mag-isa patawarin dito, niyo po ah. ako. Dahil nabigo ako. Palakihin sila. Tumindig po ang balahibo ko, Miss Anne. At naramdaman ko po ang isang malamig na hangin dumampi sa bato ko. That time, alam ko na po na may kakaiba. Pero hindi ko na naman pinansin. Binilasan ko na lang ang paghuhugas ng kamay at kaagad na sumunod sa kanila sa dining area. Masaya po kami nagkwentuhan habang kumakain ng dinner. Na-share nila sa akin kung gaano kasaya ang childhood nila at kung paano sila nagkainlavan. Dahil natuwa ako sa kwento nila, halos nakalimutan ko na ang nangyari kanina. Hanggang sa natigilan po ako nang may nakita akong kakaiba. Dumako ang paningin ko sa may sala na kaharap lang ng dining area kung saan kami kumakain. Madilim po sa sala. May isang kandila lang na nakatirik doon. Pero sigurado po akong may nakita akong babae na nakatayo at nakatitig sa amin. Matandang babae. May suot na itim na blusa at hawak ang isang rosary. Good evening po. Sinong kausap mo? Yung matandang babae sa sala, siya na ba yung mama nyo? Ha? Wala namang tao sa sala. Baka namamalikmata ka lang, iha. Hindi, sigurado ako. Hindi niyo ba siya nakikita? Teka, nasa na yun? Ba't bigla siyang nawala? Steph, okay ka lang ba? Siguro masama ang pakiramdam mo. Alam kong napagod ka sa biyahe, tapos ang dami mo pang ginawa nung nasa Manila pa tayo. Siguro kailangan mo na magpahinga. Siguro nga. Akala ko po kaya kong i-convince ang sarili ko na wala lang yun. Pero hindi po talaga eh. May kakaiba talagang nangyayari. Nagising po ako nung gabing yon nang may narinig na naman akong nagdarasal. Pabulong. Pero parang nasa malapit lang. Sa katunayan, parang sa mismong tenga ko siya bumubulong. Sino yan? Mas lalo po akong kinabahan dahil mag-isa lang ako sa kwarto. Napausal na lang po ako ng taimtim na dasal. Hanggang sa biglang nag-fade yung boses na naririnig ko. Akala ko po tapos na. Pero muli ko na naman itong narinig. This time, parang nasa labas na ito ng pintuan.
Hindi nila sinasadyang Dahil gusto kong malaman kung sino talaga yon, tinapangan ko po ang sarili ko, Miss Anne. Dahan-dahan akong tumayo at lumabas ng kwarto. Wala namang tao ah. Teka, ano to? Ba't may mga nagkalat na rosary beads sa sahig? Panginoon, patawarin niyo po sila. Hindi nila alam kung gaano kalaking kasalanan ang ginagawa nila. Patawarin niyo po ako, hindi ko sila napigilan. Sino yun? Muli ko pong nakita ang matandang babaeng nakaitim. Nasa pinakadulo po siya ng pasilyo. Malayo siya mula sa kinatatayuan ko. Nakatalikod siya, nakaluhod, at nakataas ang dalawang mga kamay. Patawarin niyo po ako, hindi ko sila napigilan. Bakit siya umiiyak habang nagdarasal? Miss Anne, kumurap lang po ako. Pero nang muli ko po siyang tingnan, nakaharap na siya sa akin. Dahil madilim ay hindi ko pa rin gaanong maaninag ang mukha niya. Pero naglalakad po siya ng nakaluhod. At papalapit na siya ng papalapit sa akin. Anong ginagawa niya? Gusto kong tumakbo dahil sa takot, pero hindi ko magawa dahil parang ipinako ang mga paa ko sa sahig. Unti-unti ko rin pong naaninag ang kanyang mukha habang papalapit siya sa akin. Sobrang putla niya na halos lumabas na ang ugat sa kanyang mukha. Nangingitim ang sulok ng kanyang mga mata, pati na rin ang kanyang labi. At wala kang ibang makikita sa kanyang mga mata, kundi kulay puti. Tulong! Tulong! Mas lalo pa po akong natakot nang biglang bumilis ang kanyang galaw. Nakaluhod pa rin siya pero naglalakad na siya ng mas mabilis. Hindi ko alam kung paano niya ginawa yun pero takot na takot po talaga ako. Wala akong ibang nagawa kundi ang sumigaw ng sobrang lakas. Nabulabog po ang buong kabahayan dahil sa ginawa ko. Halos magkasabay po na dumating sina Yaya Sita, Emma at Leo. Pero kung kailan naman may mga kasama na ako, tsaka naman biglang naglaho na parang bula ang nakakatakot na matandang nakita ko kanina. Ano nangyari sa'yo? Ba't ka sumisigaw? May nakita kasi akong matandang babae dyan kanina. Nakakatakot ang mukha niya. Naglalakad siya ng nakaluhod. Imposible naman yata yung sinasabi mo, Iha. Sa tagal ko nang nakatira dito, wala pa naman ako nakikitang multo sa bahay na ito. Steph, sure ka ba talaga sa nakita mo? I don't know. Siguro pagod at masama lang talaga ang pakiramdam ko. Pasensya na sa storbo. Sinabi ko na lang yon dahil ayokong makakos ng issue sa clients ko. Pero Miss Anne, sigurado po ako sa nakita ko. Hindi ako namalikmata at hindi ko lang yun guni-guni. Pero nanahimik na lang ako.
Sabi ko sa sarili ko, titiisin ko na lang. Total, hindi naman kami magtatagal doon. Babalik na rin kami sa Manila once nakausap na namin ang mama nila. Kinabukasan, umalis po sina Emma at Leo dahil may bibisitahin raw po silang kababata. Hindi na ako sumama dahil nahihiya ako at gusto ko rin pong magpahinga. Ang boring naman dito. Mahina na nga yung signal. Wala pa akong ibang magawa. Iikutin ko na lang siguro tong buong bahay. Baka may makita pa akong interesting. Wow! May chapel pala dito sa likod ng bahay nila. Ang galing naman. Miss Anne, maliit lang ang kapilya at kagaya ng bahay nila, halatang luma na rin ito. Bukas po yun kung kaya kaagad akong pumasok. Malinis sa loob, halatang maayos ang pagkaka-maintain. Pumwesto ako sa gitna, lumuhod, at nakapikit na nagdasal. Natigilan po ako nang marinig ko na naman ang tinig na yon. Huminto ako sa pagdarasal at binuksan ang aking mga mata. Laking gulat ko po nang nakita ko na naman ang matandang nakaitim na blusa. Nasa pinakaharap siya ng altar at nakaluhod. Hindi nila sinasadyang suwayin ang utos ninyo. Sino kayo? Patawarin Bakit kayo ko lagi sa- nagpapakita sa akin? Hindi nila Ano ba talagang sinasadyang kailangan nyo? suwayin ang utos ninyo. Bigla po siyang lumingon sa akin. At dahil umaga nun, mas naging klaro sa akin ang nakapangingilabot niyang itsura. Puting-puti ang mga mata. Maputla ang balat. Naglalabasan na ang ugat sa katawan. At parang nabubulok ang kanyang katawan. Sa sobrang takot ko po, ay mabilis akong tumakbo palabas ng kapilya. Pero papasok naman pala si Yaya Sita kaya nabunggo ko siya. Oh, ano nangyari sa'yo? Ba't maputlang-maputla ka? Bigla pong sumama ang pakiramdam ko. Sige po, magpapahinga muna ako. Kinagabihan pagkatapos naming mag-dinner, tinanong ko sa kanila kung makakausap na ba namin ang mama nila. Sabi nila, oo raw, pagkatapos naming kumain. Kaya nagulat po ako nang sabay kaming pumunta sa chapel nung gabing yon. Hindi ko maintindihan kung bakit doon namin kakausapin ang mama nila, pwede namang sa loob ng bahay. As usual, hinayaan ko na naman yon at sumunod na lang ako kung ano ang gusto nila. Pagkapasok namin sa chapel, nandoon na si Yaya Sita. Saktong-sakto lang ang pagdating nyo. Kakatapos ko lang sindihan ng mga kandila. Bakit ang daming kandila dito? Anong meron? Emma? Leo? Akala ko baka kausapin natin ang mama nyo. Kailangan natin ng mga kandilang to para makausap siya. Hindi ko maintindihan. Kailangan namin ng tulong mo. Ang totoong dahilan kung bakit ka namin kinuha as wedding planner at dinala dito ay dahil may third eye ka rin. Ano namang kinalaman ng third eye ko dito? Magsimula na tayo. Hawakan natin ang kamay ng isa't isa at gumawa ng isang maliit na bilog. Walang bibitaw. Maliwanag?
Teka, ayoko. Hindi ko alam kung ano to. Tawagin natin ang kaluluwa ni Ma'am Clara. Kakausapin natin siya. Kaluluwa? Patay na siya? 5 years nang patay si Mama. Hindi niya matanggap ang relasyon namin ni Emma. Para sa kanya, isa tong malaking kasalanan. Tinawag niya pa nga kaming immoral eh. Mabait si Mama Clara nung nabubuhay pa siya. In fact, utang ko nga sa kanyang magandang buhay na na-experience ko growing up. Pero napaka-relihiyosa niya. Matibay ang kanyang pananampalataya sa Diyos. Umiikot ang buhay niya sa kung ano ang nakasaad sa Biblia. Ang mahirap dito, kung ano ang interpretasyon niya sa mga nakasulat sa Biblia, yun na yun. Walang kahit na sinong pwedeng kumontra sa kanya. Mula pagkabata, pinaglingkod na ako ni Mama sa simbahan bilang isang sakristan. Active kami sa lahat ng church activities. Tinanim na niya sa isip ko na balang araw ay magiging isang pari ako. Ilang beses siyang pinagsabihan ni Papa na hayaan ako kung anong gusto kong maging paglaki ko. Pero nung namatay si Papa dahil sa sakit sa puso, wala nang nakapigil kay Mama na diktahan ang takbo ng buhay ko. Just imagine kung ano naging reaksyon niya nung nalaman niya tungkol sa relasyon namin. Dahil hindi namin pwedeng ipaalam sa kanya agad ang tungkol sa amin, sa loob ng maraming taon, palihim kaming nakikita ni Leo sa mga sikretong lugar dito sa isla. Pero maliit lang ang islang to. Merong nakakita at kumalat ang katotohanan. Galit na galit si Mama. Araw-gabi niya kaming pinilit na lumuhod at magdasal dito sa mismong kapilyang to. Mas malaki ang galit niya kay Emma kasi sa tingin niya, si Emma ang sugo ng demonyo na siya raw ang pinadala ng kadiliman para hadlangan ng pagpapari ko. Kaya nung pinalayas siya si Emma, nagdesisyon ako sumama. Mahal na mahal ko siya at hindi ko kayang mawala siya sa akin. Nagtanan kayo? Labis na dinamdam ni Ma'am Clara ang ginawa ng dalawa niyang anak. Napuno siya ng kahihiyan. Hindi niya na kayang lumabas ng bahay. Hindi na siya pumupunta sa simbahan. Ang ginawa lang niya ay nagkulong siya dito sa kapilya. Nakasarado ang pintuan at mga bintana. Madilim na madilim. Siya lang mag-isa. Nagdarasal. Naglalakad ng nakaluhod. Sumisigaw at umiiyak. Paulit-ulit niyang sinasabi na kasalanan niya raw ang lahat. Hindi niya raw napalaki ng tama ang kanyang mga anak. Mahal namin si Mama at hindi namin ginustong saktan siya. Kaya ayaw naming magpakasal ng walang basbas niya. Kailangan namin kausapin ang kaluluwa niya at ipaintindi sa kanya ang pagmamahala namin. Yung matandang babaeng nakaitim, siya ba ang kaluluwa ng mama niyo? Si Ma'am Clara na nga yun. Sa nakalipas na mga taon mula noong namatay siya. Ilang beses na siyang nagparamdam dito. Lalo na dito sa loob ng kapilya. Dito siya namatay. Inuhaw at ginutom niya ang kanyang sarili sa walang tigil na pagdarasal hanggang sa tuluyan ng bumigay ang kanyang katawan. At namatay siya. Miss Anne, hindi ko lubos na mapaniwalaan ang mga sinabi nila. Yon ang unang beses na nakarinig ako ng ganong klaseng kwento. Siguro, wala na nga ako sa sarili ko noon. Basta namalayan ko na lang na magkakahawak na ang kamay namin. Nasa kaliwa ko si Leo. Nasa kanan ko naman si Emma. At kaharap ko naman si Yaya Sita. Gumawa kami ng isang maliit na bilog para isagawa ang ritual. Ipinikit namin ang aming mga mata. Sobrang tahimik ng paligid. Narinig ko ang mahinang paghampas ng hangin at mga kuliglig sa labas.
Hanggang sa narinig ko na rin ang mahinang pagsasalita ni Yayasita. Wala akong maintindihan sa sinasabi niya. Ni hindi ako sigurado kung ibang lengguwahe ang ginagamit niya. Para bang may binibitawan siyang tiyan na nakapangingilabot. Mga immoral! Makasalanan! Halos sabay na bumukas ang mga mata namin nang napansin naming nag-iba ang boses ni Yayasita. At napasinghap po ako sa nakita ko. Nabitiwan ko ang kamay niya na Emma at Leo at napaatras ako sa takot. Nag-iba na rin kasi ang itsura ni Yayasita. Naging kamukha na niya ang matandang babaeng nakaitim na ilang beses nagpakita sa akin. Mama! Huwag mo akong tatawaging mama. Hindi kita anak. Wala akong immoral na anak! Ma! Tama na! Ma, bitawan mo si Emma, pakiusap. Ipagtatanggol mo na naman ang sugo ng kadiliman. Ano bang pinakain ng babaeng to sa'yo? Mamahal ko siya at hindi ko kayang pigilan ng nararamdaman ko. Maawa ka naman sa akin, sa amin. Nandito kami para hingin yung basbas niyo. Wala kayong makukuhang kahit na anong basbas mula sa akin. Hindi ko matatanggap ang pagmamahalan niyo. Dinala ko hanggang sa hukay ang pagkasuklam ko sa kasalanan yung dalawa. Kayo ang dahilan kung bakit ako namatay. Ha! Hindi ko na po naiintindihan ang nangyari. Ang gusto ko na lang ay makaalis sa lugar na yon. Wala na akong pakialam kahit mawala sa akin ang una kong clients. Nawala na sa isip ko ang negosyo at pangarap ko. Nasa survival mode na ako noon, kaya mabilis akong tumakbo para lumabas ng kapilya. Pero nakasarado ang pintuan at hindi ko yun mabuksan. Tulungan niyo kami! Walang makakalabas dito hanggat di pa ako natatapos! Wala akong kinalaman dito. Bakit kailangan ko madamay? Nandito ka na rin lang. Tulungan mo na lang akong ihingi ng tawad sa Diyos ang kasalanan ng dalawang ito. Ano? Lord! Kayong dalawa rin. Lumuhod kayo, mga immoral! Wala kaming nagawa kundi sumunod sa utos niya, Miss Anne. Alam ko kasi na pag sinalungat ko siya, ako lang din ang masasaktan. Sabay kaming lumuhod ni na Emma at Leo sa harap ng altar. Pagkatapos noon ay tsaka naman lumuhod ang kanilang ina. Sa pinakaharap at itinaas ang dalawang mga kamay. Panginoon, kasama ko ngayon ang dalawa kong anak upang ihingi ng tawad ng kanilang kasalanan. Hindi nila sinasadyang suwayin ang utos ninyo. Patawarin niyo po sila at higit sa lahat patawarin niyo po ako. Dahil nabigo ako, palakihin sila ng maayos. Ma, hindi niyo to kasalanan. Hindi rin po kasalanan ang pagmamahala namin. Tumahimik ka! Nagdarasal tayo! Ma, please. Pinapangako ko po, Panginoon, na sa gabing ito ay ako mismo ang puputol sa makasalanan nilang relasyon. Kagaya ng ipinangako ko sa inyo, mabubuhay ang anak kong si Leo na naglilingkod sa inyo. Matutuloy ang pagpapari niya. Ilalayo ko siya sa babaeng sugo ng demonyo. Ayoko na! Ano ginagawa mo? Luhod! Pagod na akong magpadikta sa inyo, Ma. Buhay ko to.
Kaya may karapatan ako magdesisyon kung anong gagawin ko sa sarili kong bahay. Isang malaking pagkakamali na tinawag ka pa namin. Dahil hanggang ngayon, sarado pa rin ang isip nyo. Emma, tumayo ka. Pero... Hindi natin kailangan ng basbas niya upang magpakasal. Kung kinakailangan, kakalimutan natin na naging parte siya ng buhay natin. Nilamon ka na nga ng demonyo. Naririnig mo ba ang sarili mo? Leo! Leo! Ano nangyayari sa'yo? Leo, ano nangyayari sa'yo? Bigla na lang pong nahirapang huminga si Leo. Kaagad siyang sinaklolohan ni Emma. Samantala, nanatili akong nakaluhod at pinagmasdan lang ang nagaganap. Hindi pa rin po kasi ako makapaniwala sa nasasaksihan ko. Ilang sandali lang ay naging maayos ulit ang paghinga ni Leo. Pero napansin namin na biglang nagbago ang kanyang ekspresyon. Naging malamig. Parang may nag-iba sa kanya. Itigil mo na ang kaibangang ito, Clara. Javier, ikaw ba yan? Mga anak mo sila. Paano mo nagagawa to sa kanila? Papa? Kailangan kong ituwid ang mga pagkakamali nila. Alam mo ang pangarap ko para kay Leo. Hindi mo pwedeng diktahan ang anak natin. Buhay niya yan. Pwede ba, Clara? Itigil mo na to. Nasaan na ang mapagmahal na Clara na nakilala ko? Inalay mo ang buong buhay mo sa pagpapalaki sa kanila. Inaruga mo sila. Minahal. Kinalinga. Tapos ito ang gagawin mo ngayon? Hindi ikaw to. Huwag mong hayaang lamunin ka ng galit mo. Pagkatapos nun, ay bigla na lang bumagsak si Leo at nawala ng malay. Sa pagkakataong yon ay nagawa ko ng tumayo at sumaklolo. Panginoon, hindi ko sinasadya. Patawarin niyo ako. Tama na po! Maawa po kayo, nakikiusap ako! Itigil niyo na to! Mabilis po akong tumakbo para lapitan siya. Pero bumalik na po sa dati niyang itsura si Yaya Sita. Nanghihina siya at halos hindi magawang idilat ang kanyang mga mata. Bumalik na rin po sa normal ang lahat. Nawala na ang malakas na hampas ng hangin. Nagising na rin si Leo, bagaman nanghihina pa rin. Nabalot kami ng kadiliman dahil nawala na ang sindi ng mga kandila dahil sa malakas na hangin kanina. Tapos na. Tapos na. Wala na magagawa si Mama para humadlang sa atin. Kakalimutan na natin ang lahat ng to. Sisimulan na tayo ng panibagong buhay. Steph, pasensya na nadami ka pa dito. Hindi naman kasi namin inaasahan na aabot pala sa point na ito mangyayari. Patawarin mo kami. I'm sorry, pero hindi ko na itutuloy yung pagiging wedding planner ko sa kasal nyo. Masyadong komplikado eh. At saka, pagkatapos ng lahat ng nangyari, hindi ko alam kung gusto ko pang maging involved sa inyo. Pero... I'm sorry, pero ayoko na.
Tinalikuran ko na po sila at kinabukasan ay umuwi na ako. Ilang beses nila akong pinakiusapan at sinubukang pigilan. Pero wala na silang nagawa para baguhin ang isip ko. Iyon na rin po ang huling beses na nakita ko sila, Miss Anne. Wala na akong balita kung anong nangyari sa kanila ngayon. Pero sana ay masaya sila. Sana'y magkasama pa rin sila. At sana'y wala ng ibang nadamay sa magulo at nakakapangilabot nilang kwento. Sa ngayon po ay isa pa rin akong wedding planner. Hindi pa ganon kalaki ang business ko, pero unti-unti po itong lumalago kahit papaano. Masaya po ako na kumikita ako sa paggawa ng isang bagay na gustong-gusto ko. Isa po itong dream come true para sa akin. Maraming salamat po sa pakikinig niyo sa kwento ko. More power and God bless. At ngayon naman, dumako tayo sa paborito nating shout-out portion. Shout-out going out to Joey J. Daon, Josh Fanyoga, Charissa Parumog, Ray Lopez, Joanna Rose Rama, Joseph Manchos, Leonard Tungol, Jonah Villaruel, Iram, Inday Gracia. Magbabasa tayo ng pinakamagagandang comment mula kina Josh Fanyoga at Ann Fuentes. Sabi ni Josh, "Solid fan niyo po ako, Sir Jupiter, Miss Anne, Sir Wilmore. Lahat na yata ng kwento na pakinggan ko na. Ganda kasi. Pa-shoutout po sana sa Fanyoga family at Hereliana family. Sana ma-shoutout po. Salamat. Aabangan ko po yan, Miss Anne, Sir Wilmore, and Sir Jupiter." Sabi naman ni Anne, "Oh, you know, ganda na naman ang kwento. Talagang walang panama. At ang gagaling ng mga narrator. Si Sir Jupiter, Sir Wilmore, Miss Anne, at sa lahat ng mga bumubuo sa KT at SB, salute po sa inyong lahat. More stories to come. Di nakakasawang pakinggan, nakakainip pag walang kwento. Kaya balik na lang ako sa napakinggan ko na. Salamat po. Sa mga hindi nabanggit, sa susunod na lang po, huwag niyo pong kalimutang mag-reply sa ating shoutout box na nasa comment section para ma-shoutout ang pangalan niyo. Muli po, mula sa bumubuo ng kwentong Takip Silim at Sityo Bangungot, ito po ang inyong lingkod, si Miss Anne. Nagpapasalamat.